Nagsisinungaling ka. Di ba, Angelica? Dito mo na ako natatapat. Kinangingin lang sa gamit ko. Sinungaling ka? Pati pa na ako ginagawa mo. Nagbilang tayo. Kapag bawat problema, ikinapatawa natin yung nagbilang tayo. Kapag bawat problema, ikinapatawa natin yung bata. Alam ko sa tayo sa alam ko kung anong makakapit. Gusto ko bumalik yung lolo ko na. Walang nga sila. Hindi ka nila kaya alagaan. Dito sa Batangas. Hindi niyo ako! Lisa, higa mo muna sa... Hindi mo ba nakikita kung paano yung sasaktan yung bata? Angel? Angel, buksan mo ang pintuan. Mag-usap tayo. Angel? Yes, go release. I'm fine. The mic is on and the stage is set. ABS-CBN presents ang first ever season ng Ano Gets Philippines! Hosted by Rocky Domingo and Joey Cababdanao para sa future Pinoy Idol ng Pilipinas. We are ready for you for a Our Idol Gets Philippines judges. Regine Velasquez Alcacid, para ma-achieve mo, alam na natin kung saan mo gagawin. Angelique Quito, from Phuket, tataw na. Sino ang makakapig ng mga bagong TV idols na pinipita sa first ever Ano Gets Philippines? Sabi ni Coco, hindi ba kayo isipin ng chat? Di kaya ng Grand X? Ang alyan, kaya! Imposible man lang, tanggal yan ang NX Power Frame. Imposible, posible, kaya! Magtirap sa secondary ng isang kung paano sa dishwashing na try mo na. Yajoy 3X Cleaning Power. Sa pata, 3X stronger sa ating diesel. Ay, pala, nag-enjoy! Yajoy 3X stronger cleaning power. Sarap ng feeling malaman na ang paborito nila sinang patago. Manalo kami! Oh, favorite mo. Wait, Ikaw si Kiss and Goddess 93. gusto, ang sarap na Ano ang sikreto ng batang Nobel? Wow, strong tea. Sarap ng kumain. Ma'am Jean, thank you so much, Ma'am Jean. Akala ko joke lang. Basta librelin. Totoo na pala. At ang sabi pa ni Sir Viges, it rules. First time ko nakatanggap ng ganyan notification. Thank you, Ma'am Jean. Ikaw pa noon, nakatanggap na din yan ng notification na mag-end. Hindi ko na na-hide eh. Parang hindi ko pa ba natotoo na pala. Kaya nagtanong ako sa iyo. nandito na ang totoong number 1. Ako at ang CEO Fantastic Tocino. Gawa ito sa 100% lang 4. Kaya may tamang lambot at sarap ng tocino. Ah, okay. Ay, okay, Ma'am Lynn. Ay, Ma'am Jean. Thank you so much. Yung si Monroll na yon kanina, yun ang nag-message. Tapos, yung pangalawa, yun ang message na, may notification na kay Lolo na pala yun. Ready to enjoy more chicken choice moments? Ay, nako. Kaya nga eh. Kaya nga, ma'am eh. Chicken joy pancit bears.
Ang ano ko yung Simonrol na yon. Say no more. Yeah, highest ceramide treatment mask with hyaluron-7. Ay, hala, ikaw ang nagtanggal? Simonrol? Ikaw nag-hide sa kanya? Thank you so much, Ma'am Jean. Na ano mo pa, na ano mo pa siya, nakita mo pa siya. Thank you so much, Ma'am Jean. Hindi na siya babalik si Monroll na yon. Every time mag-live ko, wala na siya sa live ko. Nako. First time ko nakatanggap ng ganyan, Ma'am Jean. Ay, salamat. Ah, okay. Dalawa? Sino yung isa? Let's grow it. Sunsilk Ang nakita ko lang si Monrool. and castor oil for hair that's 3 times stronger and bigger looking as it grows long. How amazing! Sunsilk! Nilindag si baby. Sakto na dito. Mommy, magkaka no shake formula ka. Lagi ka Ah, okay. Wala profile. So, kaya yung isa, akala ko si Lolo na yon. Una, si Monrool. Tapos yung pangalawa, yung walang pangalan. So, akala ko ang pangalawa na notification kay Lolo na yon. So, dalawa palang tao na nanluloko. Manluloko. Your playground? Now online. Wala profile. So, dalawa silang tinanggal mo, Ma'am Jean. Hindi makuha, no? Kasi walang profile. Buti na lang nandyan ka. Salamat. You saved my night. Well, Diyos ko, ma-restrict ako for 5 minutes. Nakakaawa naman. Sergio Sacar, good evening. Nag-end ako, Sergio Sacar, kasi mayroon dalawang tao na pinaglaruan yung live ko. Tapos nagpadala ng warning na mag-end daw ako or else ma-restrict ako ng 5 minutes. Naku! Akala ko joke lang. Totoo na pala. So tinanong ko yung kasama ko si Ma'am Jen TV Mix. Totoo na pala. Kay Lolo yung last na notification. Ah, okay. Isa kay Lolo nung walang profile. Kay Lolo na yon. Yung isa si si Monroll yung una nakita ko. Si Monroll. Tinanggal ko na baka pumasok uli. Ay nako, mga loko-loko yun. Mabuti na lang, nandyan ka, Ma'am Chin. Kaya nagtanong ako kung totoo ba to? Totoo na pala. Diyos mio, walang magawa yung mga tao na yon. Sino kaya yon? Pero yun nga, noon, hindi pa na kaya. But now, she's trying to pursue her dreams once again. Bell Mix TV, good evening. So, just sa car, mag-play ako sa iyo, ha? Straightening, color, curling. Is damage building up in your hair? Just pause and reverse the signs of damage. Dove Ceramide Intense Repair with Bioprotein Care. Hi, thank you so much, Ma'am Jean. Reverses the signs of damage for up to 10 times stronger and smooth hair. Just pause, reverse, and hit play. Dove Ceramide Intense Repair. Arlindy, good evening. Thank you so much, Ma'am Jean. Thank you. Oh, may encounter. Nila ang miyembro ng NPA patay sa encuentro sa San Jose. Dibuan Summer. Sa inyo yun, Boss Bell. Ilan ang patay? Isa. Sergio Sacar, dito ako sa iyong video. Museum Ilocos Norte Part 2. 23 hours ago.
Thank you so much, Ma'am D. Mami Dolores sa harang. Aba, may harang agad ah. Intro pa lang may harang na agad si Sir Jessakar ah. Sir Jessakar, andyan ka pa ba? Sir Jessakar, ara ka pa da? Kinchindigal si Sir Jessakar Ilonggo si Sir Jessakar. Musea Ilocos Norte. Halos 2 linggo pa lang si Absi. 7 million in the house. Good evening. Thank you so much. Stop muna si Sir Jessakar sa basket sa Upper Bikutan. Mag-tour around the Ilocos Norte si Sir Jessakar ngayon. Sir Jessakar, kaway-kaway naman dyan. Ganito na lang. Bibigay ko sa iyo yung mga handout ng lahat ng lessons na na-miss mo. Kukunin ko na rin yung dun sa ibang mga teachers mo at pakikiusapan ko sila na bigyan ka ng chance para makapag-exam. Basta, ipangako mo lang mag-aaral ka ng mabuti at ipapasa mo ang mga exam mo. Yes, ma'am. Salamat po. Ano ba yun? Ito yun, no? Siyempre, bagay sa'yo. Bagay sa akin, hindi ko yung pag-ano. Ma'am, nakuha ko na ba yung card ko? Uy, Iris. Nakapasa po ako. Nag-stop ka muna basket, Sir Jessakar. Nag-tour around the Ilocos Norte ka ngayon ah. Hindi mo na kailangan magpasalamat sa akin. Kasi, pinapal mo lang naman yung pangako mo mag-aaral, kaya ka pumasa, diba? Mamalaki ang utang sa inyo. Basta, Hmm. bumawi ka sa pag-aaral mo. Kaya pagbutin lagi. Yes, ma'am. Pwede po, ma'am. Playing, Ma'am Jean. Yan, congrats, Dennis. Thank you, ma'am. Mga totoo naman ang sabi ng bata eh. Kung hindi na nasabi, bagsak na siya. Pero ikaw talaga yung lumaban para bigyan siya ng second chance. Alam ko kasi kung ano yung pakiramdam na ganyan. Minsan na din akong naging pasaway. May nagbigay lang sa akin ng chance para ituloy ko ang buhay ko. Kaya, pinabalik ko lang sa mga estudyante natin. Kung mas lumaban ako noon kay Albert, kung hindi ako tumahimik dahil sa sama ng loob, hindi sana... Thank you so much sa pag-play, Sir Jessakar. Pagbalik niya sa amin pagkatapos ng ilang taon, baka hindi na sana siya napalapit sa mga taong hindi dapat. Uy, Carlo! Uy! Bakit nagmumotor ka? Wala ka naman na helmet ah! May lisensya ka ba, Carlo? Di ba 16 ka lang? Sinabi tayo sa room. Bumay ka na! Kapalin, di ba sabi ko sa'yo, layuan mo yung career na yun. Hindi magandang influence yung lalaki na lang. Na, kaibigan ko. Gusto ko lang na maging safe ka. Wala akong kumala sa Carlo na yun. Ikaw lang hindi alam. Ma'am Jean, dito pa rin ako sa iyong homemade pandikoko. Ano? Wow, siksik sa laman ang pandikoko ni Ma'am Jean. So sorry. Baka ulit. Parang, Ma'am Jean, parang nakaukit na sa aking puso yung ano mo, homemade cheese roll and buns bread. Palagi natin siyang pinabalik ko. Kailangan na tayo. Ano ba dapat ginagawa? Kung malapit lang, magkapit-bahay lang kita, araw-araw puntahan kita dyan para makakain lang ako ng tinapay. Dinisiplina natin. Dapat tinama natin. Kaya lang malayo eh. Negros Island region kami, tapos kayo Mandaluyong. Ang pagiging magulang. Wala akong ano, maliit yung oven ko dito, Ma'am Jean. Tingin ko tama no? Dahil ikaw mga bata. Eh, paano ako? Ah, Hindi nang galing sa takes
it takes time kinaya mag-ubra sinasang tinapay. Gusto makikain lang. Gusto ko na makikain ng tinapay. Ayokong mag-bake. Kasi time consuming kasi yan eh. Boss Bell. Diba? Makikain lang tayo sa tinapay ni Ma'am Jean. Time consuming kasi yan. Sa tingin mo ilang oras ba ang i-ano mo pa yung tinapay ipatagalan mo pa para ano tawag yan Ma'am Jean, palakihin yung tinapay. Ibabad mo pa ng ilang minutos. Mahirap mag-bake, Ma'am Rose, pero masaya pag nag-bake ako. Oo. Masarap talaga kumain ng tinapay, hindi lang mag-bake. Okay lang palutuin mo ako ng ulam, hindi lang mag-bake. Kasi medyo matagal-tagal. Matagal-tagal. Sachi, good evening. Welcome back. One hour lang, Ma'am Rose. Oo, paalsahin. Paalsahin pala. Oo, 30 minutes, di ba? 30 minutes, paalsahin mo yung tinapay, yung flour, bago salang sa oven. Oo. Yan. Ano nangyayari, anak? Matagal. Kailangan mo kami kausapin, kailangan Kasi ako magluto ako ng ulam, maglaga, okay na yung 30 minutes or 45 minutes. Kasi ano mo lang iwan mo lang. Iwan mo lang pagkatapos balikan mo ng after 45 minutes. Pero ito marami ka pang seremonya. 'Di ba Ma'am Jane? Marami ka pang seremonya, no? Before ka mag-bake ng tinapay. Tapos, iset mo pa sa 200 degrees. 200 ba, Ma'am Jean? 250. Ah, haba ng harang, Ma'am Jean, no? Sachi! May natapos na. Dito pa rin ako sa museum. Ay, patapos na, Sergio sa car. Full watts na ko ha. Full watts na ko, Sergio sa car. Oh, may harang pa. 1 minute and 48 seconds. Sponsored by Bridgestone. Ask your pharmacist for Durability. Hey guys, I'm here with Kate and Beth. Kaya nga, Rose, mas madali pagluto ng ulam. Yes, tama ka, Ma'am Jean. Paggawa ng tinapay, dapat tama ang sukat ng mga ingredients. Kasi pag magkamali, sira ang tinapay mo. Yes, tama yan, Ma'am Jean. Dapat nakasukat, tama yung kung ilang degrees yung oven mo. Iset mo muna before mo lutuin. Pagkatapos yun, alsahin mo pa yung tinapay. Basta, maraming seremonya. Ayoko mag-bake ng tinapay. Gusto ko makikain lang. Bumili ako kanina ng tinapay doon sa bakery. So, may Spanish bread ako, tapos may buns. Ang sarap ng buns nila, matamis. Maraming gatas. Sarap. Sergio Sakar, tapos na pala ako, Sergio Sakar, sa Museum Ilocos Norte. Dito na ako sa harang. Ang harang mo is 1 minute and 48 seconds. Wow, congrats. Nag-aral ako ng gawa ng tinapay kasama ko kasi makitinapay, Ma'am Rose.
Yung kasama mo dyan, makitinapay, si Boss Bell. Makitinapay si Boss Bell. Sarap naman kasi ng tinapay. Tapos magaan pa sa tiyan. Oh, next search sa car. LG Dual Cool Air. Tapos na ako search sa car. Grabe ang mensahe. Ay, hindi na pala. Iba na pala yun. Iba na pala yung video. Maghanap ako dito search sa car ha. Kay ano pala yon? Kay Pinoy Equatorial Guinea. Nag-live si Pinoy Equatorial Guinea. Alam nyo kung ilan ng viewers na yung nakatambay? 1.6. 1,600. Almost 1,600. Wow, sana all. Sana all na lang tayo. Stop, basket ka muna sir sa car, sa Upper Pikutan. Naggala ka sa Ilocos Norte. Dito ako sa basketball Davao versus Region 6, palarong pambansa. Sinong nanalo? Sino nanalo dito sa Davao versus sa Region 6? Should sa car. So watch out na lang. Tatapusin ko. Ano bang uniform? Anong color ng uniform ng Region 6? This is fried chicken. And here's one from Food Panda with one of the best songs. Colored blue ba? That tastes like a good deal. Ganda ng hair! Mag-long hairstyle tayo for the show. Ano pa ba hair ko? Let's grow it! Sun's Up Strong and Long with aloe vera, biotin, and castor oil. For hair that's 3 times stronger and thicker looking as it grows long. How amazing! Sun's Up! Straightening, color, curling. Is damage building up in your hair? Just pause and reverse the signs of damage. Ay, tapos na? Tapos na sir sa car? Sinong nanalo sa basketball Davao versus Region 6? Reversing the signs of damage for up to 10 times stronger. Ang dali lang pala, 7 minutes and 54 seconds lang. Yung, ay sorry. Dali lang ng ng video mo. Hindi man lang ako nakatamsak doon sa basketball ng Davao versus Region 6. Ay, sorry. Dito na ako sa Karsa Wrestling Highlights Team. Dapat palarong pambansa 2025. Wrestling. Playing Busbel. Playing Boss. Harang. So, just sa car dito ako sa imong video ha. 3 days ago. Does your anti-dandruff shampoo leave your hair dry and weak? Don't give it hair scalp with Scalp Hair Actives. Removes dandruff and moisturizes hair. For 100% Playing Busbel. hair with zero compromise. Coverage. Ang pagkakas ay rated SPG. Striktong patnubang at gabay ng magulang ang kailangan. Maaari may masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Naiyak po si Carlo. Uminom sa bahay niya. Kasama ng tatlong tropa. Noong na po okay lang. Pansin ko po, hindi nilagay siyang pinagdadaan sa kulpa. Ipagdala ko sa kwarto. Hindi ko kaya. Kasi hinaganda mo ako. Kahit hinukuhan pa rin ako. Ako magawa. Wala ako magawa. Alam ko na kung awa ko naman. Ayoko. You're welcome, Boss Bell. Dito na ako sa iyong happy birthday. Kain tayo. Ito yung tinapay kanina na binili ko. Spanish. Sarap. Kain tayo. Si Carlo nagmang na Haunta siya sa car. simula. Damo kami katambay kay Inday names Sergio sa car, no? Bawi ka sa pag-aaral mo. Yes, ma'am. Thank you po, ma'am. Si Dennis. Sabi ko, panaginip ko kung mabibigyan ako ng espiritu at tao ko. Nagdagan mo ako. Harang Boss Bell. Still playing pa rin Sergio sa car. Hindi. May sabihin na hindi mo kasalanan. Ako wala. Ako makasalanan. Hindi na ako ikilala. Wala na kasi. Damo katambay sa iya every time mag-live siya. Gawin mo ang lahat para malaking sila. Madam Grace, good evening. Thank you sa pagpasok. May nakita kami na sa revision at 6 o'clock decision at the time of examination. Pero dahil matagal bago namin siya examine, wala na ho kami nakuha ang sperm samples anak niya. Pero nag-file ng kami kinabukasan agad sa mga pulis. Nire-recommend sila doktor pero ayaw nila extendin yung anak ko. Kahit ayaw daw niya maabala dahil matandang na rin siya. Kung namin tumingin ng tulong sa iba, hanggang inabot na kami ng Sam siya. Ako kung dapat pa dito. Hihina ho ba ang kaso namin ng dahil dito? Abogado nila ho kung talagang makakasagot niyan. Base lang ho kasi sa ibang mga kaso. Malaking tulong kapag may sperm sample. Sige ho, una na ho ako. Madam Grace, dito ako sa attend tayo ng birthday party. One day ago. Naka 4 minutes and 43 seconds na ako sa car. Hindi ko dapat pinalayo si Chris. Kaya ko, tama ang ginagawa ko.
sa kwarto. Imbis na tignan ko ito kayo ko. Wala ka na yung dinig ko. Tapos kinausap ko siya. Inalam ko yung mga pangangailangan. Pero inulo ko yung pwede ko. Kaysa sa kapaan ng mga anak ko. Hindi ko kaya maging mabuti, Ama. Sana inamin ko. Dahil ikaw, kaya mong maging mabuti, Ina. Lahat ng pagkukulang ko, makukulong mo. Pero, pinili kong si Tarwat. Pinalayo ko siya ang anak ko. Hindi ko alam kung kaya kong patawarin yung sarili ko sa mga nagawa ko. Hindi pa kayo gusto ko. Pag bumuni ako sumungan, Marisa. Hindi ko kaya mag-isa itong laban na to. Kailangan kita. Nandito lang ako. Hindi ako aalis. Nandito lang ako. Pinatawad namin ang isa't isa at nangako na haharapin namin ang laban ng magkasama. Ang pinakamahalaga ay si Angel. Marisa, maupo ka muna. Anong ibig sabihin nito, sir? Bakit nandito ang anak ko? Ang ginagawa ng mga yan, alam ninyo kung anong ginawa nila sa anak ko, di ba? Let's calm down, Marisa. Nandito tayo dahil gusto kong makiusap sa iyo at sa anak mo na kung hindi na ituloy ang pagdedemanda sa kanila. Isususpindi ko si Carlo. Pinakusap ko ang magulang ni Ben. Tungkol sa iyo. Handa sila makipagkaroon sa iyo. Kung sa kanila, kung sana sila ang bukas. Eh, bakit naman nila yung anak ko, sir? Inisip ba nila yun nung sinisira nila ang buhay ng anak ko? Bakit ang ginagawa sa kanila? Mrs. Romero, let me remind you that you are a teacher and you should act like one. Eh, hindi mo na nga iniisip ang reputasyon ng eskwelahin mo. Unahin ko ba kung ngayon, sir? Nanay muna ako bago ko maging teacher. Dapat, mahiya kayo sa sarili niyo. Na magulang din kayo, pero kaya ninyo sabihin yan. Marisa. Marisa. What's in party mode sa ASAP Live? Kulang ako mauubusan ng kaya. No, Delu, kasama ka sa All-Star Hot Celebration Check Invite para sa dance party. And trivia sa really sweet moves. The best of the best voices, Kiagat, so fearless ka na. I like to love canon moments and celebrate the legacy with timeless music. Make the Sunday party a show. Sa ASAP Live. Patikim. Ang gapang. Kinasabong? Good day for a date. Bad day for a date. Makadandruff yan. Mag-head and shoulders every day. So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and shoulders. Ang chicken McDo, na much malaki na, much pinasarap pa. But here, 99 pesos lang. Sarap mag-road trip. Bakit? Sobrang sakit.
Sobrang sakit? Relax na. Flanax deals with the real cause of pain. We care. Sobrang sakit? Panatag sa Flanax. From Tyson. Malagamit ko yan ah. Waiver ko yan ah. May original cake. Yan ang OG Disney Wafer. Sarap ng Trix Choco Wafers. In classic size at king size. Sir Jessica, patapos na ako ha. Maghapon delivery, nakakabaho. Full watch. Kasi nagtao siya. May 24-hour pursuit para maghapon tayo. Your best ever idol cheese dog. Our cheesiest idol ever. From one version to another, we can become greater. Like the new Great Taste White. Ngayon mas creamy at mas makapit. Tamang timplang mas pinasarap. Lipat na sa mas pinasarap na Great Taste White. Parang Simon, nagkakalat isabali ah. Oo, Pilipinas ay pa-excited! Kapag may pakaasa sa'yo, hindi ka kapagpahibusan. Alay tusok ng hit sa tulong ng Parex by B1, B6, B12. Sandwich cake. Lunch. Harang si Sir Jessica. All new Jollibee Chicken Filet! So easy. So saucy. 69 lang! This damage buildup in your hair, Say no more. Dove Hyaluronate Treatment Mask with Hyaluron Ceramide penetrates hair strands to reverse 10 signs of damage buildup. Stronger, smoother hair. I love it. Dove Intense Repair. Nasa Bingo Plus na ang bagong Pinoy Drop Mo na live stream anytime, anywhere. Pwede ka manalo. Lipat na premyo. Kaya download the app or straight to bingoplus.com na. Ganda ng hair! Mag-long hairstyle tayo for the show. Kapag pa ba hair ko? Let's grow it! Sunsilk Strong and Long with aloe vera, biotin, and castor oil for hair that's 3 times stronger and thicker looking as it grows long. How amazing! Sunsilk! Today, let's make our own version of tuna bibimbap using San Marino corn tuna Spanish snack. Tasty, sarap, sweet. Ang sarap ng sweet and spicy flavor ng tuna. Mag-switch na to San Marino corn tuna. Does your anti-dandruff shampoo leave your hair dry and weak? Dove Delicious Scalp with Scalp Hair Actives removes dandruff and moisturizes hair. For 100% dandruff-free and smoother hair with zero compromise. Available in hair fall recovery. Pag-umay sa kailangan. Alis ng citrus ang kailangan! Sunsilk Anti-Dandruff. Ready na? Anong problema? Pagod na ako. Ma'am Jane. Ay, sorry. Ma'am Jane of Bisbayan. Good evening. Hair, girl, cut the drama. Use Sunsilk Anti-Dandruff, a 2-in-1 solution with tea oil and aloe vera to remove dandruff para healthy, smooth hair. Okay? Pagod na ako. Maging maganda and dandruff na healthy, smooth hair with Sunsilk. Mag-ingat sa dehydration. Mom, Vivalite. Vivalite is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite. From Tyson. Taas ng lagnat, ingat sa dehydration. Mag-Vivalite. You're welcome, Ma'am Jane of Bisbayan. Mag-ingat sa dehydration, mag-Vivalite. From Tyson. Straightening, color, curling. Is damage building up in your hair? Just pause and reverse the signs of damage. Dove Ceramide Intense Repair with bioprotein care that penetrates hair strands. Reverses the signs of damage for up to 10 times stronger and smooth hair. Just pause, reverse, and hit play. Dove Ceramide Intense Repair. Sa Bingo Plus, panalo ang pangarap mo pag may kasama. Ang saya! Sa Bingo Plus, may chance kang manalo. Anywhere, anytime. Panalo ka, kuya! Sa Bingo Plus,
Plus, kasama ng maraming games ay maraming presyo. First day taping! Oo, may lasting ang buhok. Sunsilk with active diffuser. Yan yung oils, vitamins, and proteins para obvious smooth hair na may palang makakatigil. Walang makakatigil. Action! Sunsilk with active diffuser. Ayo ma'am, 2 buwan na. Maayos naman ang lagay ng baby, pero magiging masela ng pregnancy ninyo. Mas mabuti mo umiwas muna kayo sa stress. Ma, paano kung kapag-arendo naman tayo sa kanila? Ano? Hindi ko din nalaman tayo, anak. Pero medyo sabi ng doktor, ay huwag kayo ma-stress. Nagalit po kayo ng baby ko. Ayoko lang po na mangyari yun. Tapos dahil ka sa akin. Supportin niyo lang ako. Hindi kita stepdaughter lang. Anak kita. Sorry. Kasi narinig kita ano ka ngayon. Kasi alam ko naman eh. Nararamdaman ko. At lahat na nagawa mo para iparamdam mo sa akin ang nagawa mo. Pero nagtigas ako eh. Nagtigas ako kasi sa appreciate mo kami. Ganito na lang din pwede kong gawin para makamaki sa iyo. Marami din ako pinagpagkukulang sa iyo, anak. Nung simula pa lang, dapat mas lumaban ako para sa iyo. Pero marami na tayo hindi may babalik. Ang mahalaga ay yun. Kaya hindi ako papayag. Sa gusto nila, nakalimutan mo na lang ang iba ko na mga nangyari sa'yo. Ikaw sa akin. Alam ko. Alam ko, anak. Dahil nangyari sa akin, nangyari sa akin. Kaya hindi ako nagsalita kahit kanino kaya ko sa sarili kong gabi. Pilit kong ibanaw na nangyari sa akin, pero yung gawang mga bagay. Sa puso. Sa puso, isipan natin. Hindi natin pwedeng kalimutan. Dahil hindi natin alam. Pinupuno na nito at nalalason tayo sa kaya gagawin ko lahat para protektahan ka. Hindi kita susunod. Gusto ko rin ang tahimik. Manatiling kita. Gusto ka nilang sumuko. Lalaban tayo. Huwag ka matakot. Dahil may kasama ka sa laban. You want great hair. Stay away from me.
Gusto niya tingin sa akin? Hindi. Gusto mo mo. Ito yung Started by Taylor. Taylor gets the hand up, pounds on the drive, lost it, poked away by White. Still big ball. 8 left on the 24. Hopefully you would say this is a mismatch. They take the biggest. Naturals with 100% natural aloe vera extract for hair so smooth that you can just finger comb. CDO Carne Norte. Ang dami pwedeng lutuin. Sarap sa pangiti. CDO Carne Norte. Bili na. CDO. Stress na ba? Relax mo muna. That's what you sticky to. Switch to relax. Kuha ka to ka Joy Boy, buwas ubot to. May butang to sa may manok. Magdinalag ko. Tapos na mabilinaw. Nada sila. Kasi tinasig ko din. Bukas sa Joy Boy, buwas katuan mo ta. San isa lang ka trip. Isa lang ka hakos mo. Sunsilk Anti-Dandruff. Ready na? Anong problema? Pagod na ako. Sa hair problems ko. Pagod na ako mag-dandruff. At pagod na ako sa dry and weak hair. Girl, cut the drama. Use Sunsilk Anti-Dandruff. A 2-in-1 solution with tea tree oil and aloe vera to remove dandruff. Para healthy, smooth hair. Okay? Pagod na ako. Maging maganda. Handle dandruff naturally smooth hair back with Sunsilk. Does your anti-dandruff shampoo leave your hair dry and weak? Don't do it your scalp with Scalp Care Actives. Removes dandruff and moisturizes hair. For 100% dandruff-free and smoother hair with zero compromise. Available in Hair Fall Recovery. My ever best decision in life, without a question, is building a home together. This Everbest moment is made possible by Everest Appliances. Health, wellness, energy saving. Everbest from Everest. Big day for Bobby. Lemon square cheesecake, big 40% bigger. Bobby's Bobby was strong. Big moment, big win. Lemon square cheesecake, big. Good little hair. Look, hairstyle tayo for the show. Ano ba hair ko? Let's grow it. Sunsilk Strong and Long with aloe vera, biotin, and castor oil. For hair that's 3 times stronger and thicker looking as it grows long. Amazing! Sunsilk! Sabihin mo plus panalo ang pangarap mo pag may kasama. Ang saya! Sabihin mo plus may chance ka manalo. Anywhere, anytime. Sabihin mo plus panalo ka sa kaibigan at pangarap. Kapiling sa tuwa at mga tagumpay. Sabihin mo plus magkakaibigan. Kasama mo sa panalo. Sabihin mo plus. Sabihin mo plus kasama ng maraming hits. Kasama mo sa panalo. Sabihin mo plus. This damage buildup in your hair, say no more. Get Hyaceramide treatment mask with hyaluron ceramide penetrates hair strands to reverse 10 signs of damage buildup.
this smoother hair. I love it. Dove Intense Repair. Bata ka pa naman. You can have a lot of great I feel like this is di pa lang dapat isipin ko ba? First date, baby! No, may last date na ako. Sunsilk Reactive Diffuser. Coconut oils, vitamins, and proteins para always smoother hair na may tulong makakabigil. Walang makakapigil. Action! Sunsilk Reactive Diffuser. Weekend na! Oras na para sumakses naman sa pagpapahinga. Kung panalo si Mr. Wu, magiging palaya sa sanatong petisyon sa high table. We have something for you. 4 sisters and a wedding. Charades na. John Wick, Chapter 4. Mega blockbusters. Sigurado ka ba? Tama din ang sa ano ba ang patalon mo? Sino sa kanila na nagtanggal ng pagbabago? 11 million in the house. Thank you so much. Hindi ko maalala. Hindi mo maalala dahil lasing ka? Tino mo, may pinainom mo sila sa akin ng pagpahino. Walang kwenta may presenta na may pagpahilong ginamit ng gabi yun. Ang malinaw, lasing ka at ang mga kusado. Nagiging malinaw na rin na marami kang hindi maalala sa mga nangyari ng gabi yun. Naalala ko si Dennis na kapatong sa akin. Nilirape ako. Pero sinabi mo, lasing at hindi ka. Paano ka nakakasigurado tama yung sinasabi mo? Sigurado ako. So, kung nagising ka, wala ka pa rin suot. Meron po. Sino ba ano ka? Nirape ka. Tapos pagising mo, may suot ka na ulit. Opo. Nandun ba ang mga akusado? Wala akong din si Dennis. Pero andun din si Carlo. Katabi ko sa kama, walang suot ng t-shirt. Si Dennis ang naalala mong nakapatong sa'yo, pero si Carlo ang katabi mo. Pagising mo, Nirape ko nila ako, Carlo. naalala mong nakapatong sa'yo si Carlo. Pero sinasabi mo, nirape ka rin niya. Opo. Ang hinihingi namin sa'yo ay ang totoo. Miss Romero, hindi mo na imahinasyon na dala ng kalasingan mo. Hindi sinungaling ano mo! Hindi ko imahinasyon ang nangyari sa akin. Kahit pagbalik-balik na rin itong mga salita ko dito sa korte, alam ko. Alam nila. Ang ginawa nila sa akin, nirape ako. Hindi dapat akong mag-iyak. Sila, mga rapist na tulad nila ako ang dapat mag-iyak.
sana isang araw maging katulad ka niya. Di naman ka. Kung manalo man tayo o matalo, alam mo kung ano mahalaga. Kaya pinakita mo sa lahat, lalo na sa sarili, na kaya at kakaya. Pagkatapos ng lahat ng ito, ano mang pagsubok ang dumating sa buhay mo, magiging mas malakas ka kaysa sa ginawa niya. Magiging mas malakas ka sa kahit. Diba ang sabi ko sa'yo? Maging kasi tatag ka ng gumumelo. Maging higit ka ng gumumelo. Hindi nakamit ni Angel ang hustisya. Na-acquit sina Dennis at Carlo sa kaso. Pero hindi siya nawala ng pag-asa. Ngayon, plano niyang ipagpatuloy ang pag-aaral at kumuha ng education para maging teacher katulad ko. Alam namin marami pang pwedeng sumubok sa amin. Pero ano man yun, haharapin namin magkahawak kamay. Yun ang promise namin sa isa't isa. Motherhood is joyous, complicated, and the choice that we make. Lahat ng ina, mapa-biological, step, or adoptive mother, kailangan piliin maging mabuting magulang araw-araw. Sa kabila ng mga pagsubok at problema, kailangan natin maging tagapag-alaga, tagaprotekta, at maging magandang halimbawa sa ating mga anak. Ang commitment natin sa mga tungkulin ito ang totoong sukat sa pagiging mabuting ina. Ako po si Charo Santos na nagpapaalala na ang ating mga kwento ay hindi lamang kwento. Our stories give hope, inspire, and spread love and kindness.
You wear shorts at work? No, I'm not going to work. Why? Kasi marami kami askasuhin ng girlfriend ko. Ay, fiancé pa. Fiancé. Ate, ma, Ano? Magpapakasal? So he and Nicole got back together? Eh, sabi nga yung Nicole na lang, ano? Eh, yung kaso, hindi. Morning, well, morning. Yung bago, yung princess. Oh my gosh! Hindi na kinakain sa ba't ko? Ay, Princess, ikaw mo naman magsabi na? Ay, sinarap yan eh! Ha? Sino ba yung princess na yan? Hello? Ate? May flashlight. Now, hindi ko nagbabasa ng email at FB updates ko sa'yo. Ayaw ko na nakasaktan mo ba sa mga vendor dito? So, kasing busy sa mga training, seminars, ayun na. Sino nga uli yan? Yung nagtigil ng Broadway singer na wala na kami boses. Nakakatahe. Talaga sa test. At kulang sa salita. Nung pinakilala sa akin ni Rebel, wala halos yung makeup. Kung makakapit sa kanya, akala mo yun. Yung babae na hindi ko pa nakikita para bigyan ng gusto. Tapos mama mo, how did she react? Of course, she's not happy. Ikaw na lang nakilala na si Jennifer. Pero kailan nga? 4 months ago, sa cruise. Diba? Ah, si. Nag-cruise na pala siya. Para makapag-move on din ko. By the way, the wedding's happening in 2 weeks. Hindi, Chi? Instant, mami? hindi. Oh, bakit nagmamadali? Eh, bakit pa daw yung patamadali yung tulog na? Wait. Patipad. Oh. Natapos kasi yung pagkala ko. Anyway, ano pa bang opinion natin? Kailangan ninyong umuwi para sa bigat. Sandali. Hindi ako sigurado dyan. Check mo na yung schedule ko. Busy ako this month eh. Si Bobby. Check mo yung schedule. Sige, check mo yung schedule ko. Hi. Hello. Maaga ka yatang nakapag-isip. I was excited. I mean, I haven't seen you in how many days? And I really missed. It's wonderful. How was your night? It was lonely without you. Huh. Mag-biscuit ka na. Magaling ko na yung package yan kay Daddy. Oh, gulit ko lang ako. Hey. Hey, babe. Let me see. You sure you're ready to wedding? Are you sure gusto mo talaga ang pakasalan? I don't think I have to. I'll cook for you everything. Just be my wife already. Hindi pa tayo sa Trixie. Why not? Because she hates me. Trixie doesn't hate you. Yeah, ang sana natin ka naman ng dollar at tayo ng kanyang lahat ng magulang niya din siya. Maybe she'll hate me less. Wedding? Are you ready? This is Jimmy. Huh? Yep, he's getting married in 2 weeks. So, saan ka natutuloy niya ngayon? Bakit? Ikaw uwi namin lahat ng mga kapatid. Kasi hindi sila. Kung silang lahat uuwi. Pati si... Matulog? Oo. Ano to? Makuta naman? Text mo na lang ako pag wala nang parang tatlo. I love my life. Woo! Grabe! Oh, parang hindi akong pagkasabi. Para sa mga tayo sa mga Ha?
naman eh. Planado lang daw ng senti mo yung pera ko eh. May pinaglalaanan na ako malaga dun. Uy, Mahalaga pa sa akin. huwag naman ganun. Ah, tingnan mo pala. Pwede na. Eh bakit kasi hindi mo pa sabihin sa pamilya mong totoo? Namatagal ka nang layak sa pagkakateacher mo. Malay mo, hindi ka na pautari. Bigyan ka pa ng pera pa ulit. Di ba? O siya, sige, huwag ka lang. Pili ko na lang pamilya ko. Uy, inagaan mo ako dyan sa pagpapakit mo eh. O sige na. Sabay na tayo uuwi. Hello, Philippines! Nakal! Uy, ba't ang ino ka? Hindi po ako ma. Uy, correction ha. Hindi mo ako mahal, pero ako mahal kita. Taxi! Hey, dear guys. Yes, ma'am. Now, Trixie, repeat the bottle. Trixie, come here. Trixie. Trixie, get inside. Hi, mas si CJ. Yes. Talagang pumili ang ate Toby mo. Ma, kay ate Bobby na. Sige po na. Ang hinahanap ng champion ay yung talagang may ibubuga. Yung hindi lang makikipagsabayan, kundi tatatak sa industriya. Klaro? Simple lang ang gusto ko. Alabahin yung hunger at puso para manalo. What you gotta do is to press me. Dapat ito total package. Hinahanap sa lahat yung tatak sa tatak ang bawat performance. Ayun yun. Brace yourselves for the no-nonsense touchness is the Clash 2025 Premieres Chulates of GMS. Turn one day. Ano, Jerry? Call me. Kung ibababa niyo, gusto kong i-witness sa mga susunod na mangyayari. Slay of Death responds last 3 weeks. Restore ang mga ganap sa bagong uya. Shut down just one out to www.gmanetwork.com/BBB Celebrity Collab Edition. Or simply scan this code BBB Celebrity Collab Edition. Kumagana sa Super Symphony Day sa Final 3 Tandems ang tatamalutin ng Symphony Fair. Jim and Nami, Nika and Kalista. And live, ito na ang napupisuan ng Symphony Fair. Monday starts with the Saturday and Sundays. Isang palakalaang party. FPJ sa GMS. Tanas Emma. Ano talaga? Napalitan si Olive sa lahat ng kasamaan niya. Sandali lang yung dalawa. Hindi ba lang gusto umabot sa fiancé ko? Your excuse. Why not, Nika? Magkakaibang pakiramdam ako. Plus, Emma, hindi ako Emma. Halika. Mommy Tears. Ma'am Jean, TV Mix. Bill Mix TV.
Sir Sakar, Ma'am Jane of Lisbayan, thank you so much. Mag-end na po ako. Bye-bye everyone.